Hi everyone! Thank you for watching. Gagawa po tayo ngayon ng condensed cake milk. Ito na po yung sangkap na kailangan. I-prepare muna natin yung mga wet ingredients. I-beat lang natin yung eggs. Add natin si oil or pwede rin substitute si butter. Condensed milk. Mix well lang po until maging loosen na yung mixture. More or less hanggang 5 minutes lang yung pag-beat nito. Pagkatapos i-beat, mix naman natin yung dry ingredients. Dry ingredients naman. Combine nyo lang po yung baking powder at saka salt. Dagdag lang ng baking soda. Tsaka pwede na natin i-combine sa wet ingredients. Kapag wala na pong buo-buo yung mixture, pwede na natin ita-transfer sa baking pan. Set aside lang muna natin ng mga 20 minutes. After 20 minutes, ito na po itsura ng butter natin. Transfer na natin sa baking pan. Diretso na ilagay sa oven na naka-preheat ng 160 Celsius. Check nyo na lang after 40 minutes sa oven. Set aside lang ng mga ilang oras bago tanggalin sa baking pan. Hanggang sa susunod mga kakutsinato. Subscribe free lang po para sa mga iba pang recipes na i-share ko sa inyo. Salamat!